Malaking bahagi pa rin ng Northern Luzon ang nakakaranas ng pag-uulan. Dulot yan ng habagat. Sa Pangasinan, may mga ilang bayan pa rin ang lubog sa baha, kabilang na ang bayan ng Lingayen. Sa kuwang video sa loob ng Pangasinan National High School, kita ang nasa 8 pulgadang lalim ng tubig. Ayon sa pamunuan ng paaralan, lahat ng daanan papasok ng mga classroom ay pinasok ng tubig. Dulot ito ng walang patid na ulan na sinabayan pa ng high tide. Binabantayan din ng Santa Barbara LGU ang lagay ng Sinukalan River. Gayon din ang Marusay River sa Calasiao. As of 10:30 a.m., sumampa na sa 4.9 feet ang level ng tubig. Ibig sabihin, nasa alarm level na ito at posibleng umapaw. Ilang mga barangay at sityo na rin ang nakakaranas ng abot-binting baha. May mga bahay na rin pinasok ng tubig. Patuloy po ang pagbibigay natin ng abiso sa ating mga kababayan. Talagang kapansin-pansin ang bagyang pagtaas po ng ating tubig. Kanselado na rin ang pasok sa lahat ng antas sa pribado at pampublikong paaralan bukas sa bayan. Sa tala ng Pangasinan PDRRMO, lumalabas na hindi bababa sa 8 mga bayan at lungsod ang apektado ng baha dulot ng habagat. Magmamala pa po nung Sunday, base na rin po doon sa advisory po ng Pag-asa, nasa red rainfall warning po tayo. Sumabay pa po yung high tide, kaya inasahan po talaga na malaki yung volume na binagsak po nung ating ulan, kaya may mga areas po na binaha po talaga. 36 na pamilya o 104 na individual din ang inilikas mula sa Alaminos City at Bani. Tuloy-tuloy naman ang isinasagawang relief operation sa lugar. Yung ating composite team, yung ating PDRMO rescuers, kasama po ang PNP ay nandun po ngayon sa Bani para tumulong sa kanilang preemptive evacuation at relief operation. Nakataas naman ang Blue Alert status sa buong probinsya. Samantala, sa bisa ng Executive Order No. 66 Series of 2012, ipinasakamay ng pamahalang panlalawigan sa LGU ang kanselasyon ng mga klase. Jose Robert Inventor, RNG News.